So guys, kita nyo ba tong hawak-hawak ko? Nahulaan nyo ba kung ano to? Yan. Hello everyone, this is Gatsby Bautista and you're still watching Pinoy in New York. For today's episode, ituturo ko naman sa inyo yung isa pang recipe na paborito namin kainin at kasi sobrang dali lang niya. Isa siyang stir fry at ang tawag sa kanya is lemongrass chicken. Ito po ay lemongrass o sa Filipino, ito ay tanglad. Ito yung pinakang key ingredient natin for this episode. And gusto ko lang din share sa inyo kasi nung first time ko itong iluto, talagang nasarapan ako. Sabi ko, bakit hindi namin to ginagawa sa Philippines? Bakit hindi namin to niluluto sa Pilipinas? Napakaraming tanglad sa Pilipinas, di ba? So, usually kasi yung tanglad, ginagamit lang natin. Ginaganto natin siya, diba? Tapos nilalagay natin siya sa loob ng manok, lechong manok. Pero, na-discover ko sa YouTube na ito pala, meron siyang ugod. Pwede mo siyang gayat-gayatin and then yun yung ilalahok natin sa manok. So, ito yung pinakang ingredient natin. So, start na tayo. So, guys, itong tanglad, mostly sa Asian supermarket lang ito nabibili. So, I think isang ganito is 50 cents kung hindi ako nagkakamali. So, 5 ganito yung binili ko. So, that's ingredient number 1. Tanglad or lemongrass. Of course, meron tayong chicken. Ito yung chicken tayo na ginamit natin. And kinat ko lang siya ng ganito kalaki. Of course, itong tanglad. Meron din tayong bawang. Ganito lang siya kalaki yung pagkakagayat. At saka sili, pampaanghang. At para naman sa ating marinade o para naman sa ating sauce, meron tayong, of course, a fish sauce, palm sugar. Kung walang palm sugar, pwede rin pulang asukal or white sugar. And then, meron tayong konting cornstarch. So, para lang magkaroon ng konting gloss yung ating chicken. So, start na tayo. So, guys, if bago ka pa lang sa channel ko, gusto kong mag-cheers sa'yo. Cheers! Welcome sa aking channel. And if you want to know more about my life here in New York City bilang isang Pilipino na nabigyan ng opportunity na makapagtrabaho at makatumira dito sa New York, why don't you consider subscribing? And don't forget to hit that notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aking i-upload in the near future. So, ginigisa ko na yung bawang. And then, ang next naman, lagay na natin yung sili. Sili at saka yung tanglad o lemongrass. Sobrang dali lang nito guys lutuin. So, diba sa Pilipinas, hindi naman natin masyadong ginagamit ang tanglad sa paggisa-gisa or part ng ingredients. Ginagamit lang natin siya kapag magmamarinate tayo. Ang tanda ko, pag magluluto tayo ng lechong manok. Nilalagay natin siya sa loob ng manok, pag maglilitsyon, ano pa ba ang mga gamit ng tanglad dyan sa Pilipinas? So, comment down below kung may alam kayo na lutuin Pinoy na ginagamitan ng tanglad aside from lechong manok. So, yan, aamoy na natin yung tanglad. Sobrang bango niya. Ang kasunod mo nating lalagay ay ang manok. So, lagyan na natin. So, medyo pinapaiga lang natin no? Medyo big-to-big kasi siya eh. So, ang ginamit natin dito is the chicken thigh.
So ayun, alam nyo guys, itry nyo itong lemongrass chicken dyan sa Pilipinas. Sobrang sarap talaga, as in. Mapaparami ka ng kanin pag kumain ka nito. Pag tinry mo to tapos magkanin ka, sabi sa'yo mapaparami ka ng kanin. So, kumusta na ba kayo dyan guys? Kumusta kayo dyan sa Pilipinas? Mga kaibigan ko dyan. Kumusta na ba ang buhay natin dyan? Alam nyo guys, ito sa New York, malapit ng fall. So medyo natatakot kami. Sabi nila, possible na worst fall in the history. Huwag naman sana. Kasi alam naman natin na yung COVID-19 wala pang vaccine. So wala pang kasiguraduhan na safe to go outside. Ayun. Kaya medyo nag-iingat kami and as much as possible habang may time nagpapalakas ng resistensya. So ayun. So, nailagay na natin yung ating sauce, which is made of patis. Meron din ginayat-gayat na patis, ginayat-gayat na tanglad, pati na rin palm sugar. Again, kung wala kayong palm sugar, maglagay kayo ng white sugar or brown sugar. So, mukhang ready na to. Niluluto lang natin yung tanglad para mas umamoy, para matanggal yung amoy ng patis. So alam nyo guys, lately ina-addict ako dun sa ika-anim na utos. Kilala niyo ba sila Georgia, Emma, tsaka si Rome / Jordan? Na-addict ako dun. So dati kasi tanda ko na nag-viral yun, pinagtatawanan ko siya. Kasi sabi nga nila kapag nagawang GMA 7, parang hindi pinag-isipan. Pero maganda naman yung story niya guys. Ayun. Panoorin niyo siya sa online, sa YouTube. Mga episodes niya available, which is, madali na lang subaybayan. Maganda yung story, magaling si Raisa Sinon. Talagang magugustuhan niyo. Maiinis ka kay Raisa Sinon. Si Emma, maaawa ka pero at the same time mahanga ka. And sobrang galing, sobrang ganda ng story niya. Ewan to, parang hindi naman din ako mahilig sa mga Filipino drama na ganyan, but na-curious lang ako, gawa nga nung nag-viral. I think that was 2016. Tapos ngayon, nakita ko lang siya sa feed ko sa YouTube. Sabi ko, sige, try ko nga. And then ayun na nga. So, maganda yung story. So, ayun yung sinusubaybayan ko. Kayo ba? Ano bang mga kina-addikan nyo ng mga teleserye lately? Comment down below So guys, luto na ang ating lemongrass chicken o tanglad chicken. So ito na siya. Yan. So one bowl lang yung luto natin and it's time for us to taste the tanglad chicken. Tanglad! So, there you have it guys. Luto na ang ating tanglad chicken and it's time for us to make tikim-tikim. There you go. Ready. Be honest. Masarap. So, thank you so much guys for watching. Bye. It's time for Pinoy New York Mega Love Shoutout! Mega Love Shoutout kay Rains Brutas. Sana makapunta din ako dyan someday. William R. Milante Jr. Looks yummy. Thank you for sharing. Simply Ross. Gusto yung put your finger down challenge. Ano yung fecha de peligro? Pinoy Montes Twins. Yes, mahirap mag-say bro kung ang pamilya mo sa Pinas umaasa yun sa'yo. Happy Becky! Nag-enjoy ako dito.
Ganyan yung shopping because it really helps a lot of people. Dennis Cadena Vlog. Very nice content as always. Talaga namang very important at very informative. Keep it up. God bless. At para sa mga gustong ma-shoutout sa next video, mag-comment lang kayo with hashtag pa-shoutout naman po. Until next time, bye!